Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinakalatest mga kaganapan po sa Instagram, sa website, at sa Facebook. Marami kasi nagko komento, mga kaaldab na kung saan talaga naman pong mapapaisip po kayo. Talaga naman pong kayo na ang makapagsasabi kung sino nga po ba talaga ang maka yung tipong keso ganito, keso ganon, di po ba? Alam niyo sa channel po ni Mr. Destiny, ano man po yung mga nababasa ninyo, napapanood, napapakinggan. Relax lang, di po ba? Tayo hindi naman tayo nagkakaroon ng mga epekto na hindi maganda at hindi kaaya-aya. Sa dami ng mga ebidensya at resibo, sa dami ng mga Kumbaga nagre-react at nagko-komento. Mapapaisip naman po talaga kayo eh. Ngayong nasa Palawan po si Alden Richards. At wala naman po si Meng guys na sinasabing nagbabakasyon rin sa beach. Walang o oh, hindi kumpirmado kung Siargao daw po 'yon. Makaalda base naman po 'yan sa mga Al, mga main fanatics. Na kumbaga parang sinasabi ng mga main fanatics at yung mga army na hindi naman daw po sa Palawan ang bakasyon ni Main Paul o ngayong Holy Week. Sinasabi nilang sa Boracay daw. Wala namang pong problema. Ito po ah, remind ko lang po sa inyo. Kung si Mengay po nasa Boracay, di po ba? At si Alden Richards ay eh, nasa Palawan. Malayo nga po, di po ba? Maraming magre-react at magko-commento. Pero, meron po, for the record lang po, ah, meron pong private plane si Alden Richards. Mas mabilis, mas madali at mas masabi, masasabi natin na talagang minuto lang po, di po ba? Ang biyahe lang po dito sa Pilipinas o oh, sa Maynila hanggang Boracay, kalahating oras lang po kapag uh, may sarili kang private plane. Although sinasabi ng ang iba matagal, matagal kung hindi wala kang sarili. di po ba? Yan ang pagkakaiba, mga kaaldab, kung bakit po bumili ng private plane si Alden Richards. Ito yung panahon na kumbaga nag-arkila si Alden ng private plane. Since, yun, ito po yung 2016. At 2017, eh bumili po si Alden Richards ng private plane na kung saan eh nag-offer nga po sa kanya ng medyo magandang presyo na kayang-kaya naman po di po ba at eh, take note ah kamatapos nan makakaldab siguro one year eh bumili naman po ng private resort si Alden Richards dito toto makakaldab alam po ito ng mga Alden fanatics alam din po ito ng mga main fanatics kaya lang siyempre ano eh hindi na naman nila gagawin yan. kumbaga parang kumbaga pag sinabi ni pag yung tipong pag sinangayunan po nila yung mga ina-update ni Mr. Destiny eh talagang panalong panalo kaya lang sabi ko sa inyo hindi naman po yan sasabihin ako totoo totoo yung sinasabi ni Mr. Destiny hindi kumbaga sasabihin pa nga po nila fake news ako eh sasabihin pa po nila na lahat ng mga sinasabi ko hindi totoo hindi para lang po klaro para lang po alam po ninyo ganoon naman po mga kaaldab yung lagi kong pinapaliwanag at lagi kong sinasabi. Depende lang po ito sa mga magre-react. Sabi ko nga po sa inyo, sa channel po kasi ni Mr. Destiny, lahat po na mga gusto nyo pong mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Hindi po ba? Pero bago tayo pumunta sa ating pinaka main topic, kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded Altab Nation na nagmamahal kina at Isoy, Tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha? sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Pag-usapan naman po natin ito. Nagkaroon nga po ng reunion itong birthday celebration daw ni Catherine Bernardo. At kumbaga, nag-reunion nga po raw sila sa Palawan. Ito yung sinasabi kong Palawan mga na naispatan nga po dyan si Alden Richards at sinasabing kasama nga po raw niya si Mama Ten at si Sam. Hindi po ba? Pero pansin niya mga kaalgab wala dun si Mama Ten. Hindi, sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Maraming kumbaga nag-react na at pumutok na nga po daw na nakumbinsi na ni Derek Cate Molina si Alden Richards na gumawa ng Hello Love Goodbye Part 2. Pero hindi pa raw po itong taon na to. Hindi pa raw po itong buwan na to. Ang baga, baka next year pa nga po raw to gawin. Yan po ay base sa mga nakakahalap nating informasyon At yung mga nakita nyo po sa beach sa Palawan, sila-sila po ang kukuning kas ng Hello Love Goodbye Part 2. Nasa Singapore nga po raw gagawin yan eh, nakukuha lang naman po natin base sa mga nakakasama ni Alden Richards sa Palawan. At syempre sa mga source na talaga naman pong 101%. Di po ba? Na Hello Love Goodbye Part 2, eh, kumbaga nakuha na. Kaya lang syempre hindi pa yan sasabihin, wala pa pong magre-react. Di po ba? O baka may mag react po sa akin na Mr. Destiny, kala ko ba tinanggihan na ni Alden Richards? si Direkati Molina na sinabi niyang busy siya. Well, pinagbigyan naman po siya. Kaya nga po 'yung Hello Love Goodbye Part 2 eh hindi talaga yan totally na ka-schedule. Hindi talaga yan masasabi natin na gagawin. Pero napa-oo lang si Alden Richards. Kaya nga sabi ko sa inyo may mga bagay-bagay po na hindi po talaga makakatanggi ang isang Alden Richards. Siya naman po talaga 'yung pinaka ano kay Alden. Talagang Lalo na po yung mga kaibigan niya na siyempre walang walang trabaho, yung tipong kumbaga matagal na natenga, hindi po ba hindi na nakakagawa ng mga pelikula, etc. etc. hindi ba. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kalda, relax lang po kayo. Maging matatag at maging kampante. Alam niyo naman po sa dami ng mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, hindi mo na alam kung sino yung paniniwalaan mo. Hindi mo na alam kung sino sa mga ina-update natin, yung tipong ganito, tipong gano'n. Di po ba? Ako naman po, mga kalab, sabi ko naman po sa inyo, kung ano lang naman po yung pinaka-latest, kung ano lang po yung trending, yun lang naman po yung iahatid ko sa inyo. Ang dami kasing nagtatanong sa atin, ang dami nagko-komento na, Nako, Mr. Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing, tanggapin mo na yung katotohanan, natalo na kayo, wala na. Hindi naman po ako namimilit. Ako naman po yung tipo na kung kung naan dyan lang ay eh, doon lang naman po ako po ba? at dito naman po sa channel ni Mr. Destiny lahat po na mga gusto nyo pong malaman pabor man o hindi ina-update po yan ni Mr. Destiny real to kaya mga kalda kaya nga po yung mga basher ko tuwan tuwa lagi sa akin pero okay lang naman po yun well hanggang dito na lang po ang ating latest updates kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka latest at sariwang update abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.